Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Aba, bakit hindi ka pa naghahapunan? Alas 9 na ng gabi kabisyo, hindi ka pa kumakain. Bakit? May inaantay ka bang kainin mamaya? Eto bang kakainin mo? Sariwa o luto na? Kung sariwa, pwede mong lagyan siguro ng konting suka. Pero maghunos dili ka. Bakit? Kasi masama yun kung kakain ka ng tahong o ng oyster ng ganitong oras. Bad yun. Oo. Kaya kabisyo kung nalipasan ka ng gutom, siguro isipin mo na lang okay lang yan. Oo. Kasi okay lang na malipasan ng gutom. Huwag lang maging pampalipas oras. Charot with the rot. Oy, biro lang naman kabisyo. Kung sakaling nalipasan ka ng gutom, wag mo sigurong gabi-gabihin yan o araw-arawin kasi nakakasama po yan sa iyong kalusugan. Baka mamaya mabutas na ang bulsa mo. Pwede rin. Bakit? Kasi kapag nabutas yung iyong intestine o ang iyong bituka, panigurado magpapa-ospital ka. Tapos kapag nagpa-ospital ka, magkano babayaran mo? Mabuti sana kung sagot lahat yan ng gobyerno. Hindi naman, diba?
Charot with harot. Kaya, huwag magpapalipas ng gutom nang sa gayon ay hindi mabutasan ng bituka at hindi rin mabutasan ng bulsa. At syempre kabisyo, sa piling ko, hindi ka malilipasan ng panahon at hindi rin lilipas ang iyong kapugian at ang iyong kagandahan. Pero ako pwede mong gawing pampalipas oras. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi sa ngalan ni Titan Jello. Samahan niyo po ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Takot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Malaking pagkakamali ang maikasal ang best friend ko sa boyfriend niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rene. At ito ang aking secret file. College pa lang, matalik na kaming magkaibigan ni Julia. Halos pareho kami ng trip sa buhay. Pareho ng sense of humor. At pareho rin ng pananaw sa maraming bagay. Minsan nga, parang hindi na namin kailangang magsalita para magkaintindihan. At habang tumatagal ang pagkakaibigan namin, unti-unti kong napansin na humahanga na ako sa kanya. At yung hangang yun o paghangang yun ay hindi lang simpleng paghanga. Hindi lang siya simpleng pagmamalasakit o paghanga sa isang kaibigan, kundi mas malalim pa roon. Mahal ko na pala siya. Pero pinili kong manahimik. Natatakot kasi akong umamin. Baka kasi maging dahilan yun para mawala siya sa buhay ko. Mas gugustuhin ko nang manatili sa tabi niya bilang kaibigan kesa tuluyan siyang mawala sa akin. Nakatapos kami ng kolehiyo at kalaunan ay nag-take ako ng board exam. Nang sa gayon ay maging ganap na akong nurse. Si Julia, naghahanda pa lang na kumuha ng NLE. Lumipas pa ang mga buwan, lumabas na ang resulta. Nakapasa ako. Inaya niya ako mag-celebrate. At buong akala ko yun na ang tamang pagkakataon para sabihin sa kanya ang lahat ng matagal ko nang kinikimkim. Pero habang magkasama kami ni Julia, biglang tumunog ang cellphone niya. Isang lalaki. Ang sinagot niya through video call. Kitang-kita ko ang saya sa mukha ni Julia habang kinakausap niya ang lalaki. Maya-maya ay ipinakilala niya sa akin ang lalaking itago na lang natin sa pangalang Vince. At syempre, ipinakilala niya ako bilang best friend niya. Pagkatapos ng tawag nila, ay ikinuwento niya kung paano sila nagkakilala ni Vince. Madalas daw silang magkausap hanggang sa unti-unti silang nagkagustuhan. Nung araw na yon, DJ Rocky at DJ Jello, naramdaman ko yung pakiramdam na nahuli ako. Isang hakbang na lang sana. O pwedeng maging kami na. Aamin na sana ako. Pero naunahan ako ng taong mas matapang kaysa sa akin. Ilang buwan lang ang lumipas, nabalitaan kong nagdesisyon silang magsama na sa iisang bahay. Sa katunayan, tinulungan ko pa nga si Julia na maglipat ng gamit
papunta sa bahay ni Vince. Doon ay pinanunood ko silang naglalambingan. Nagpupunasan ng pawis ng isa't isa. At narinig ko ang mga palitan nila ng matatamis na salita. At yung matatamis na salita na yun, parang napakapait sa akin. DJ Rocky at DJ Jello, akala ko yun na ang pinakamasakit na mararamdaman ko. Pero mas masakit ang mababalitaan ko matapos lang ang ilang linggo. Ang balita, engaged na sila. Hindi ako iyaking tao. Pero habang nagmamaneho pa uwi, tuloy-tuloy lang ang pagtulo ng luha ko. Hindi lang naman ito dahil sa may ibang lalaki siyang pinili, kundi dahil hindi ako nakapagtapat kay Julia. Hindi namin siya nabigyan ng pagkakataon na pumili sa pagitan naming dalawa. Hindi niya nalaman ang totoo. Dahil ako mismo, na best friend niya, ang nagkait sa kanya ng pagkakataong malaman yun. Sa kabila ng lahat, gusto ko pa rin maging masaya siya. At kung sa piling ni Vince, dun na makikita ang kaligayahan, sino ba naman ako para hadlangan yun? Kaya mas pinili ko na ilibing na lang ang nararamdaman ko. Ang masakit lang, si Julia, yung taong lagi kong tinatakbuhan kapag may problema ako o pag may bigat akong nararamdaman, pero sa pagkakataong ito, siya mismo ang dahilan ng sakit na hindi ko kayang ikuwento. Lalo na sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello, alam ko na darating yung araw. Natatanungin niya ako. Tatanungin niya kung maging man of honor niya sa kasal nila. At hindi nga ako nagkamali. Dumating ang araw na yun. Nang tanungin niya ako ng personal, syempre gumiti ako. At agad akong pumayag. Pero ang hindi alam ni Julia, bawat detalye na ibinabahagi niya para sa kasal nila ni Vince, bawat kuwento niya tungkol sa magiging buhay nilang mag-asawa, bawat excited na ako, parang unti-unting dumudurog sa puso ko. Nakakawasak. Wala eh. Best friend lang ako. At yun yung role ko. Dumating ang araw ng kasal. Habang nakatayo ako sa harapan, pinanunood siyang maglakad papuntang altar. Pakiramdam ko, sa bawat paghakbang niya, ay papalayo rin siya sa lahat ng mga pangarap na hindi ko man lang nasubukang maipaglaban. Nang tanungin ng pare, kung meron bang tumututol sa kasalang iyon. Bigla ko na lang ibinuka ang bibig ko. At sinabi kong, Sandra, hello. Ayusin natin yung kilay ko kasi parang magtita lang sila. Hindi sila kambal. Tashang, Miss CJ, hello. Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon. Palagay ninyo, ano ang sinabi
ng kabisyo nating si Rene. Nagtapat kaya siya ng damdamin sa loob ng simbahan? Taku, Henry. Paano sumulat? Send lang po kayo sa rakitera@gmail.com. Uy, sa mga duwag. Nandiyan lang si Jello. Nakasampay. Basa. Kakaswimming. Charot. Hi po, Alexander Padre. Hello. Pantay na ba yung kilay ko? Parang hindi pa rin. Yun, halata na ang kilay ko. Wawa Pink, Gargar, Chinita Chris, hello. Pantay na. Lagyan natin ng konting nose line para medyo may tangos naman yung ilong natin at hindi na nababalutan ng taba. Misha Marsh, Eileen, Coffee, hello. Thank you so much, Coffee V, Eileen, Shimara Maroon. Yan. So, ginawa ko lang yung hair ko kanina lang kasi nakalimutan ko pala yung plancha. So, this is my look. Dapat pala mas maganda yata nakatali yung hair ko. Pero wala pala akong panali ng hair. So, ganyan siya. Daily Shenanigans. Andrea Capua. Thank you, Errol DV Shop. Thank you sa mga nagsasabing pretty ako. Sana kayo rin. Paano kung ganun, no? Parang, salamat sa mga nagsasabi pretty ako. Sana kayo rin, ah. Wala na tayong magagawa. Talagang bumabagsak yung hair ko. Anyway, yun lang. Thank you so much, guys, for watching. Hindi pa po tayo tapos. May mga susunod pang mangyayari sa ating secret file. Kapit lang po kayo. Dahil hindi natin sigurado kung ano ang sinabi. Ano kaya ang sinabi ni Rene sa loob ng simbahan? Hello. May, hello. Parang sobrang liwanag ng mukha ko. Shall I pursue Miss Jen? Hello. Ayan, at least pantay ng kilay ko. Grabe, sakit ng ulo ko, ah. Yan lang naman. Paano na kaya di sinasadya? Di kayang magtapat ng puso ko. Paano ba umibig sa isang kaibigan? Di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? At kung sakali mang ito'y malaman mo,
Sana naman tanggapin mo. Ay, grabe naman to. Grabe yung mga filter sa IG. Parang nabubura yung mukha mo. No? Weird. Ano, nabubura na yung mukha ko. Appearance. Check lang. Grabe. Wala ba yung parang natural lang? Cyril Denise Imos, Tugagaraw, Albert Narjola, Nafri Grace, Caliedo. Hi din po kay Ronald. Hello din kay Jaylene. Ganda ng ayos, sabi ni Eleanorte Gemalali. Thank you so much, guys. Kaya nga, ang bilis ng araw. Ang lapit na mag-Burman. Totoo kayo dyan. Parang sobrang bilis. Mag-8 months na nga yung Enzo ko eh. Eight months na siya sa Friday. Ay, sa Saturday. Diba, ang bilis. 8 months na akong nanganak. Tapos yung katawan ko ganito pa rin. Ang hirap. Parang abutan. Actually, umuulan na dito. Gusto ko nga ng something. Ano kaya masarap kainin? O diba? Paano naman ako paano naman ako papayat kung kumakain ako sa gitna ng ano? Diba? I think wala naman tayo ibang magagawa kundi kumain. Wait, hanap ako ng pwedeng kainan. Hanap ako ng pwedeng pag-deliveran. Edgar! Hi, May. Gustuhin ko man, May. Kaya lang, syempre, di ba, hindi natin malalaman kung gaano karaming tao yun. Baka naman mabigla siya. So, darating yung panahon na magkikita rin kayo. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala. Ako nang bahala sa inyo mag-schedule kung kailan. Private viewing, ganun. Nakakatawa yung private viewing. Kasi napag-usapan namin eh. Parang gusto ko naman talaga na dalhin siya kasi syempre hindi nyo pa nakikita. Pero syempre nga, 'di ba? Sobrang daming, kung magiging madami yung tao, baka hindi niya kayanin. Syempre, ang priority natin ay ang kanyang health, well-being. 'Di ba? Anong skincare ko? Wala. Puyat lang, tsaka pawis. Leon, hello! Sana naman tanggapin mo. Pam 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 pam. Da, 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 da.
watch us where we go and help us to be wise in times that we don't know. Let this be our prayer. Okay, wala akong makita. Waiting kami. Uy. Thank you po, Caliero, Leon, Serenity. Lead us with a guide us with your play. Ano nga yung favorite kainan namin? Sa sobrang tagal ko nang hindi siya nakakainan, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Yun nasa may Malate banda. Yung may chicken. Tapos parang mga silog-silog. Shucks, ano ang pangalan nun? Ano ang pangalan nun? Kanto, Diyos ko. My gosh, hindi ko alam na yun yung pangalan. Ay, wala. 61 minutes pa. So, I guess wala. Wala akong makakainan. Thank you. Shout out Maricel Otis. Hi, Sai Godines. Pang my day mo. Eto nang para sa'yo, Sai. Mabuhay ka hanggat gusto mo at sana maging magnet ka ng mga kaperahan sa mundong ito. Okay naman yung pagkain, Tin. Shinare ko siya kay Brian Magbuo. Alam mo, bagay kayo din ni Brian Magbuo. Oo, Tin. Wala pa naman jowa yun ngayon si Brian. Kung gusto mo, ikaw na.
Bagay kayo nun. Single siya, single ka. Pag nakatapos ka na ng pag-aaral, pwede na kayo. Hi kay Rexy, mga taga-Pateros. Hello po sa inyo. Malapit na tayo magsimula ulit para sa ating Part 2 of Rocky's Secret File with Jello. Wag lang po, Ate Rocky, kasi masungit sa akin yung last month. Di ko alam kung may galit sa akin si Kuya. Oh. Dapat pala hindi ko sa kanya binigay yun. Shinare, no? De, pero sabi nga nila, sharing is caring. Hi kay Riza May Balsira, RN 2026. Hello. Go. Metro's #1 Love Radio. Basic! Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kabisyo, ano ba ang mas masakit? Ang ma-reject matapos umamin? O ang mabuhay habang buhay? Na may tanong ka na, paano kaya kung umamin ako? Sa Secret File ni Rene, nakilala natin ang isang lalaking piniling manahimik para hindi mawala ang matalik niyang kaibigang si Julia. Pero habang siya'y tahimik na nagmamahal,
may ibang lalaking dumating. May lalaking naglakas loob na ipaglaban ang kanyang nararamdaman para kay Julia. Talo siya ron. Totoo bang may tamang panahon para umamin? O minsan, ang hinihintay nating tamang panahon, siya rin palang dahilan kung bakit nahuhuli tayo. O kung bakit may pinagsisisihan tayo. Masakit panoorin na ang taong mahal mo ay unti-unting bumubuo na ng pangarap kasama ang iba. At masakit din na ikaw pa mismo ang tumutulong para matupad ang mga pangarap na yun. Pero hanggang saan kaya kayang isakripisyo ni Rene ang kanyang pagmamahal? Kaya niya bang manatiling best friend ni Julia? Ano kaya ang nangyari matapos tanungin ng pare kung may tumututol sa kasalan nina Julia at Vince? Ano kaya ang sasabihin ni Rene? Ilalabas na ba niya yung matagal niyang kinikimkim? O tuluyan na niyang ibabaon sa limot ang pagmamahal niya para manatiling masaya ang babaeng mahal na mahal niya? Ang kanyang best friend na si Julia. Yan ang ating aalamin. Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Rocky's Secret File with Jello. Sino man daw ang tumututol sa kasal na iyon, magsalita na, sabi ng pare. DJ Rocky at DJ Jello, nagsalita ako. At sabi ko, Father! Natahimik ako ng ilang segundo. Maya-maya pa ay nagsalita ako uli. Ang tumutol, lagot sa akin. Kilala ako ng kaanak ni Julia bilang Joker. Kilala rin ako ng mga kaibigan namin bilang Joker, kaya naman nagtawanan ang lahat. Siyempre tumawa rin ako. Pero hindi nila alam na pinagtatakpan ko lang ng ngiti o biro yung puso kong durog na durog. Pagkatapos nilang ikasal, lumuluha ako. Hindi dahil sa sobrang saya, kundi dahil yun yung araw na tuluyan ko nang inilibing ang pagmamahal ko para sa kanya. Para kay Julia. Sa araw na yun, pinilit kong maging masaya para sa kanya. Para sa best friend ko. Ilang araw ang lumipas, biglang tumawag si Julia. Naiyak. Nag-away raw sila ni Vince. Tahimik lang akong nakinig habang ibinubuhos niya ang lahat ng sama ng loob niya. Hindi raw siya gusto ng biyanan niya. Kasi hindi pa siya doktor. Masyado raw mataas ang standards ng pamilya ni Vince. At pakiramdam niya, hindi siya kinakampihan ng asawa niya. Hindi man lang siya naipagtatanggol. Kaya sabi ko sa kanya, Julia, huwag mong ngayaing sukatin ng ibang tao ang halaga mo.
Hello, maganda ka, matalino ka, tsaka mabuti kang tao. Kung hindi nila nakikita yon, hindi na ikaw ang may pagkukulang. Sila ang bulag sa katotohanan. Makalipas ang ilang linggo, niyaya niya pa akong magkita. Akala ko simpleng tsikahan lang. Pero pagdating ko, nanlaki ang mga mata ko. Nang makita ko yung tiyan niya. Malaki yung tiyan ni Julia. Titig na titig ako sa tiyan niya. Tapos sinabi niya, "Oo, ninong ka." Nagbiro pa ako, DJ Rocky at DJ Jello. Sabi ko, akala ko busog ka lang. Tumawa siya. Tapos kinuwento niya na hindi pa sila nagre-reveal. Maging sa akin. Dun lang niya talaga ako sinorpresa at nireveal ang magandang balita na 22 weeks na siyang buntis. May schedule raw siya ng congenital anomaly scan. At wala siyang makakasama dahil nasa trabaho raw si Vince. Kaya kung po pwede, samahan ko muna siya. Nagpunta kami sa clinic. Tahimik lang siya. Maya-maya, bigla na lang siyang umiyak. Tinanong ko siya, umiyak ka ba kasi masaya ka na nalaman mong normal ang resulta ng ultrasound mo? Tumango lang siya sa akin at nagiyang kumain. At pagkatapos namin kumain, doon niya sinabi sa akin ang totoong dahilan. Sabi ko na nga ba, may pinagdaraanan talaga ang matalik kong kaibigan. Ang kwento ni Julia sa akin, nag-away daw sila ni Vince kaya hindi ito sumama sa kanya. Nahuli daw kasi niya si Vince na may kalandian sa Facebook. At habang ikinukwento niya yon, gusto kong magalit. Gusto kong puntahan si Vince. Gusto kong isigaw nang hindi niya alam kung gaano siya kaswerte na siyang pinili ni Julia. Pero wala akong karapatan. Dahil ang papel ko lang sa buhay ni Julia, kaibigan lang. Kaya pinili kong pigilan ang galit ko. At pinili kong pakinggan na lang ang matalik kong kaibigan. At habang nagsasalita siya, hindi ko maiwasang isipin na kung umamin kaya ako noon, may magbabago kaya? Siguro meron. Siguro wala. Hindi ko na malalaman. Medyo mahirap lang tanggapin. At ngayon, habang dinadala ni Julia ang magiging anak nila ni Vince, mas kailangan niya ng mga taong masasandalan. Kaya kahit masakit, kahit araw-araw kong kinailangan na lunukin ang katotohanan na ibang lalaki ang kasama niyang bumubuo ng pamilya minsan kong pinangarap, ipipiliin ko pa rin manatili. Hindi bilang lalaking pinili niyang pakasalan, kundi bilang lalaking pinili niyang maging matalik na kaibigan. Siguro ito na lang ang paraan ko para mahalin siya ng tahimik. Ang samahan siya sa mga panahong kailangan niya ako. Basta, gusto ko lang malaman at maramdaman ni Julia na nandito lang ako. Kung ano man ang mangyari sa kanila ni Vince, nandito lang ako. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Rene.
At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Rockies
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong Alam mo, yung pinakamagandang desisyon ng mga panahong yun. Pero sana, huwag mong habang buhay parusahan yung sarili mo dun sa mga tanong na, paano ko? Kasi sa totoo lang, wala nang makakasagot sa mga tanong na yun. At sa mga kabisyo nating may itinatagong nararamdaman para sa mga matalik nilang kaibigan. Ito ang tatandaan ninyo. Hindi naman porke umamin ka sa kaibigan mo, ibig sabihin, magiging kaibigan mo na rin siya. Baka nga mamaya, sapakin ka niyan. O baka mamaya, sabihin pa nga sa'yo, ikaw naman, parang di naman trupa, parang tanga to. Kasi pwedeng maging kayo, pero pwede ring mawala siya, pwedeng mailang siya. Pwedeng sabihin niyang hanggang tropa lang ang tingin niya sa'yo. O mas malupit. Hanggang parang kapatid lang yung tingin niya sa'yo. Pero dito ako sigurado na kapag pinili mo na manahimik dahil sa takot, tatakbo yung oras. At habang naghihintay ka ng tamang panahon para umamin sa best friend mo, meron ng ibang taong malakas ang loob na gawin yung bagay na hindi mo magawa. At baka huli na ang lahat pag tumapang ka na. At kung
kung sakali manghuli na ang lahat tulad ng nangyari kay Rene, huwag mong kulungin yung sarili mo. Kung tunay mong mahal yung taong yun, igalang mo yung buhay na pinili niya. Respetuhin mo yung buhay na pinili niya. Huwag mong sirain yung pamilyang binubuo niya para lang punan ang pangarap na hindi natupad. Kung may problema siya sa sarili niyang minamahal, yung taong pinili niya, antayin mo, maghihiwalay rin yan. Ay, hindi pala ganun yun. Maging shoulder to lean on ka hanggang sa maging kayo, ganon! Charot lang, with darot. Pero Rene, siguro habang patuloy mong sinasamahan si Julia bilang matalik na kaibigan, huwag mong kakalimutan na samahan din yung sarili mong puso. Samahan mo para tuluyan itong maghilom. Kasi darating din yung panahon na kailangan mong buksan yung puso mo para sa taong pipili sa'yo ng buong buo, yung makikita, yung karakter na meron ka. At hindi na ito yung taong minamahal mo ng palihim. Hindi na ito si Julia. Pwede mong panghawakan yung katagang, kung kayo talagang para sa isa't isa, gagawa ang tadhana na maging kayo para sa isa't isa. Pero sa ngayon, bitawan mo muna yung ganong klaseng pag-asa. Dahil nagdadalang tao siya, magiging ninong ka. At gusto mo ba, ikaw yung maging ama ng batang yun habang pwede naman nilang i-reconcile kung ano man yung issue nila? Tapos na yung oras mo o yung window mo dun sa pag-amin mo dapat kay Julia. Masakit, pero kailangan tanggapin. Sana, sinabi mo. Sana, naamin mo. Pero hanggang doon na lang yun. Kung hindi man dumating sa inyo ni Julia ang panahon na kayo, no regrets. Buong tapang mong harapin ang sakit at ang pait. Darating din yung inaasam mo na pagmamahal. Kailangan mo lang buksan ang sarili mo doon sa mga taong gustong magmahal sa iyo. Kasi baka mamaya, kaya hindi mo natatagpuan yung tamang pagmamahal para sa iyo dahil pinipilit mo pa rin yung sarili mo sa maling tao. Pinipilit mo pa rin maging tama ang maling tao para sa iyo. Kaya kabisyo rin pagpatuloy mo lang na maging kaibigan kay Julia. Kung kakayanin mo. Pero wag mong pipigilan ang sarili mo na magmahal ng iba. Yun ay kung kaya mo. Kung hindi, di kay Julia ka magmahal, tas antay ka na lang talaga na maghiwalay sila nung asawa niya. Tapos, kapag naghiwalay sila, di pasok ka na, amin ka na, o kaya antay mo mamatay yung asawa niya. Total, babaero naman yung asawa ni Julia. Charot! Darot. Anyway, kabisyo, kung gusto mo magbahagi ng yung secret file, send mo lamang sa rakitera@gmail.com. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Di kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rene's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo.
Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Elena, kailangan pa ba i-memorize yan? Hi, Jules! Love it! Love ya!
Hi, Jay. At sa driver mong si Albert. Love you guys. Kuha tayo ng mga video message na hindi nila alam. Christine Joy, happy birthday. Love ya. Christine Joy. Connie Lorenzo. Zil, pwedeng maikwento ang iyong buhay pag-ibig. Uy, may tumatawa. Ang pag-ibig ko to. Camera is not available. Luha ang taking na kami. Buhat sa'yo. Sanay sa may kapal tuwi na dalangin ko. Antoine! Uy, tumatawag na naman. Hello? Hello po. Yes, hello. Good evening po. Naririnig niyo po ako? Yes po. Ako po naririnig niyo? Opo, naririnig ko po kayo, pero parang anipis po ng boses ninyo. Kayo po ba ay AI? Tao po? Tao po. Tao! Nasa tamang edad po ba tayo, ma'am? Yes po. Okay, sige po. So, kayo po ay napatawag. Meron lamang po akong mensahe sa inyo. Okay lang po ba sagutan po natin yon? Nang sa gayon po ay maituloy-tuloy po natin ang tawag nating ito? Yes po. Sige po, pwede po ba nating sagutan muna po yung form na sinend ko po sa inyo? Antayin ko po. Okay po. Sige po. Okay po. Thank you. Huwag niyo po akong tatakutin. Boypin, ay, Dut. Wag mong papatayin yung ilaw. Hindi ako matatakotin. Kasi kapag pinatay mo yung ilaw, tai ako. Di naman ako matatakotin. Ba't ang tahimik? Michael, hello. Sharkbait, hello. Di naman siya mukhang multo. Parang feeling ko nga ini-ay ni. Pero syempre, maganda pa rin na meron muna tayong answer before we call. May consent form answer tayo. Alam nyo kung bakit hindi ako masyadong inaantok? Kasi kakakain ko lang. Kakakain ko lang ng kanin. Nag-rice ako, guys, kasi medyo humihina yung supply ko ng gatas ngayon. Kaya talagang lumafang ako kahit next week na ang photo shoot ng Love Radio. Okay lang. Sabi ni Irish, ay oo naman, alam nyo ba na hindi ito yung pinadala ninyo. Pero yung isang headphones, kasi 'di ba ito, yung MX something chuchu yung pinadala ninyo. Yung may Bluetooth. So yun yung gamit ko sa laptop ko. Pero ito naman yung ginagamit ko dito sa sa station. Pero nung hindi pa sila nagbigay dito sa station, yun yung ginagamit ko. Thank you so much, Miss Irish. Nandiyan ka pa rin ba? Nagtatrabaho? Baka gusto mo na magpadala pa. Charot. Hi po kay Jules, Michael 26, Nong J and Ramon. Hello, Christian Joshua Padron. Ano yan? Hindi ko alam yung sinasabi ni Carlo. Ako baligtad pag busog, antok na agad. Siguro depende sa kinain mo. Kasi ako nag-soda pa eh.
Solo muna tayo ngayon. Hayaan muna natin na sumisid ang Titan Jello sa dagat. Ayan, sabi, lagi po ako nakikinig sa inyo. Oh, thank you so much. I wish. Hi din po kay Never Fade, watching from UAE. Hello din po kay Strawberry Matcha all the way from Abu Dhabi. It's me, Jay. Hinahanap ko ang station nyo sa radio, hindi ko mahanap. What do you mean hinahanap mo? Nililiso mo? Yung tipong parang ini-scan mo tas di mo mahanap? O hinahanap mo kung nasaan kami mismo na lugar? Saan ako nung nakaraan? Ako naman ang nagpasisid sa dagat. Kasama ang aking pamilya. Hi kay Chef Mark. Good evening. Carbon Luri from Taiwan. Oh, Asiyong, hello. Again, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, pwede po kayong tumawag sa aming Viber number. Nakikita niyo po ito sa inyong harapan. Tara! 0916-529-5595. So, tamang kwentuhan lang po ito. Kung ano lang po yung gusto nyong ibahagi sa amin. Yun lang naman po ang pakikinggan po namin. Magtatanong-tanong lang ako ng mga tanong. At hindi natin kailangang i-reveal yung identity ninyo. Pwede kayong mag-iba ng pangalan, edad, sang lupalop kayo galing. Pwede nyong ibahin ng onti yung mga detalye nang sa gayon. Hindi po kayo makakilala ng mga kaibigan o mga kaanak po ninyo kung sensitibo po ang inyong ibabahagi. Basta ang goal lang naman natin, mapagaan ang bigat ng nararamdaman ninyo. Yun lamang po yun. Or kung gusto nyo magbahagi po ng magandang storya, masaya, okay lang din. Yun lang, tawag na kayo. Ayan yung number. Oh. Guys, let's go. May tumawag kanina kaya lang hindi pa siya sumasagot. Kasi kailangan po namin yung sumasagot po dun sa consent form. Kasi syempre ayaw po natin ng mga aberya. Gusto po natin legal po. At maging okay po ang ating mga conversation at ating ugnayan. Kasi hindi lang naman ito pang isahang beses po na komunikasyon. Hi po kay Cornberries. OMG DJ Rocky, shoutout from Dubai. Hi Tisoy. Ayan. Hello po kay Avery. Nice meeting you po nung nag-guest kayo sa PCUD. Super saya and so kalog. Uy, thank you. Ay. Ayan. Ilang taon na kayo? Huwag na natin masyadong pag-usapan yan. Ano smart number? Viber na nga ito. Ito naman si Kram. Secret Pals, buhay na buhay pa. Check out the YouTube channel of Love Radio Manila o kaya naman yung Spotify. Hindi tayo aalis sa programang ito hanggat walang tumatawag. Sumagot kasi kayo sa form ko. Renz Aquino, hello. Honey, hello. Nika, hello. Junjun Fajardo. Hello. Ivan Sabes. What if mag-call? Mag-call lang kayo. Pwede po bang ilabas lahat ng hinanakit sa asawa kung walang pakialam sa pinagbubuntis ko? Oo, begin! Go! Begin! Kung ano ka man, tawag na. Ito po yung number natin, 0916-529-5595. At tostahin natin yung lalaking yan. Napakahirap magbuntis. Kasama sa sarap. Pero pag sa hirap, wala.
Charot. Next channel, Rona Cayetano. Hello po. Nakatulog na. Hindi, baka hindi niya na kinaya na magpalit ng boses. Jason Tan. Paano magpadala ng secret files? raketera@gmail.com. Doon nyo lamang po ipadala ang inyong mga pinakatatagong sikreto. So again, pwede na po kayong tumawag sa aming Viber number. Tawag na kayo guys kasi yung anak ko naghihintay na sa akin. Kailangan ko pa siyang padidehin. Nakakatawa yun. Kailangan ko pa siyang padidehin. Ha? Hindi ka makapasok? Ganito na lang, kung hindi kayo makapasok dun sa call, mag-message kayo sa akin. Tapos ako na bahalang mag-PM sa inyo. O, diba? Kahit pauwi na tayo, pero nag-ayos pa rin tayo. Ang tawag dito ay hindi nag-give up. Pauwi ka na lang pero fresh pa rin. So, I'm using, ito ginagamit ko, ang Human Nature Natural Lip Balm. Pero actually, hindi masyadong hiyang eh. Pero ginagamit ko pa rin for moisturizing. Anyway. Tapos ito naman nabili ko sa, ano ba ito nabili? Thailand. Ano po yung powder mo? Uy, good question. Ito po ay Press Powder Foundation Neutral 2 Mineral Fusion. Ito po ay nabili ko sa Healthy Options. O, diba? Kalain mo nakaabot ako ng Healthy Options para dito. Kasi nga yung kanila mga organic, diba? Tsaka hindi masyadong mga chemical, ganyan. So, nakita ko, tas dinampi ko kasi sa skin ko. Tas, wow, kaya ang galing. Kaya yun, simula nun, tinry ko. Depende sa ano yun eh. Depende sa lapat ng powder sa atin yan. Kahit di na mag-ayos, maganda pa rin, literal. Salamat talaga, magkano gusto nyo, charot. O, tumawag na kayo para makauwi na. Hindi kasi gusto ng iba, yung hindi na sila sasagot ng form. Syempre, di naman pwede yun. Kailangan sumasagot ko yun ng form. Paano kung, diba? Maiire natin yung kwento ninyo. Kawawa naman yung anak ko. Wen, Manong! Hindi, normally kasi talaga yung mga tawag pumapasok ng mga 12:40 something. Arky, hello! Hala? Biglang nag-play yung ano?
Buti na lang hindi nagsalita si Kenny Rogers. Kenny Rogers. Si Dionne Warwick pala. Diyos ko. Ayun, may tumatawag nga. Marami nga sila. Eto na nga. Ito na nga yung sinasabi kong pagkakataon kung saan pwede kang makatanggap ng 1,500 petot. Kaya hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa dito. Nanalo ka ng 1,500 petot, Mr. Driver Emil J. Soriano. Nagmamaneho ng N-Drive. May plakang NSG 3178. Inuulit ko, Emil J. Soriano. Huli ka pero di kulong. Dahil meron ka 1,500 petot hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple at Serenity. At para sa mga kabisyo natin hindi man pinalad na matawag ngayon para sa Love Knows No Boundaries, huwag kayong mag-alala dahil araw-araw namimigay po tayo ng 1,500 petot. Pag nagpalista ka po dito sa himpilan ng Love Radio, ilagay niyo yung pangalan ninyo, edad ninyo, contact number ninyo, yung plaka ninyo, tsaka yung minamaneho ninyo. Pwede rin ilagay niyo na rin yung mga babae ninyo, mga nasaktan ninyo, pinagkakautangan ninyo kung gusto nyo isama yan. Pero hindi na namin sagot yun, ha? Yung mga pagkakamali ninyo. Basta mamimigay kami ng 1,500 petot at kapag nahuli po namin kayo sa kalsada na gumagapang, nakatutok kayo ng Love Radio. Agad-agad. 1,500 petot ang naghihintay para sa inyo. Sa'yo, ano pang hinihintay mo, kabisyo? Sali na sa Love Knows No Boundaries atid sa atin ng Charm Fabcon Purple at Serenity. Produkto po yan ng ACS. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Mas kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. Mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets.
Hello? Hello po? Hello? Ayan, patapat na Naririnig po ako? Yes po, naririnig ko po kayo. Okay, pwedeng patapat na lang ng bibig dun sa mikropono ng cellphone. Mamaya, tatanungin kita, pangalan mo, edad mo, sang lupalop ka galing, lahat ng yun pwedeng gawa-gawa lang. Tapos kapag tinanong kita ng ano ang top secret mo, diretsahan tayo, wala nang paligoy-ligoy pa ha. Okay ba tayo doon? Okay po. Okay, so standby tayo. Ere na tayo in just 1 minute and 50 seconds. Kasi kanina nung tinatawagan kita, dapat naka-ere na tayo. Pero since nag-insert ako ng isa pang song, tayo na lang po, no? Actually, meron na ako dapat naka-line up dito ng isa pang caller natin kasi akala ko hindi ka na talaga sasagot. Pero anyway, siguro meron din talagang rason kung bakit ikaw ang nakapasok na tawag dito sa programang ito. So let's make it simple ha. At saka wag natin masyadong habaan yung airtime natin, no? Kung kaya mong isambulat lahat ng iyong mga nararamdaman, nang sa gayon mapagaan natin yung nararamdaman mo, mas okay yon. Okay tayo doon? Okay. Okay, sige. Basta nasa hustong gulang ka ha, 18 years old and above ha? Yes po. Okay, sige. Wag mo nang ibababa ha? Hindi po. Okay. Don't know what to say, my heart is broken in tears. I could fly every minute, every second of the day. I bring you my own most special way. All the time. All the time. All the time. Pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha! It's me. Hello! Ang basa princess ng Love Radio, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, i-welcome na po natin ang ating Top Secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi po. Hello po. Good evening. Magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Abby. Ano ulit? Abby. Abby. Ilang taon ka na, Abby? Abby. 35 years old from Tanza, Cavite po. 35 years old from Tanza, Cavite. Alright. Yes po. Abby, no? Abby, A-B-I, tama? Yes po, Abby. Okay. Abby, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Abby, 35 from Tanza, Cavite. Ano ang top secret mo? Top secret ko po. Ako bilang nasaktan, nagrebelde, at nakalimot. Siyempre, tao lang. Hindi po ako kagandahan. Most of the time, sinasabi ng partner ko, pangit ako. Na bakit ako pang napili niya, ang dami namang maganda. Hindi rin daw ako kamahal-mahal. Sa maraming beses na nasasaktan niya ako sa ganong salita, dumating yung time na naisip kong mag-join sa isang dating app. May nakilala ko, mayaman, good-looking na lesbian. Naisip ko yung salita sa akin ng partner ko na hindi ako maganda, na parang nagsisisi siya na ako yung pinili niya.
And dumating ako sa point na gusto kong patunayan sa kanya na kamahal-mahal ako, kapili-pili ako, at hindi ako pangit. So, to cut it short, itong nakilala ko sa isang dating app, niyaya ko na magkita kami. Wala lang. Gusto ko lang talaga maranasan at may pakita sa partner ko na hindi ako yung kagaya ng sinasabi niya. Dahil nasasaktan ako, dumating yung araw na nakapag-meet up na ako. At yung meet up na yon hindi lang basta pagkikita. Kasi umabot kami doon sa ginagawa ng dapat para lang sa mag-asawa. That time, akala ko masarap. Pero hindi pala. Ano? Oo. Ano ba? Ano? Kung hindi masarap, ano yun? Hindi masarap kasi habang ginagawa niya yun sa akin, ine-explore yung buong katawan ko. Oo, may kiliti. Pero nandun yung pain kasi sa isip ko, sa puso ko, ginagawa ko yun hindi dahil sa mahal ko yung tao eh. Dahil lang sa nasasaktan at nagre-rebelde ako. Para lang ma-experience ko. Para lang kapag sinaktan ako ulit ng partner ko, may maiganti ako sa kanya. Again, tao lang ako eh. And first time kayo makaranas ng ibang putahe na sinasabi nila. Dati kasi naririnig ko lang yun sa mga ka-office mate ko eh. Na merong iba't ibang side dish. So aside sa nasasaktan ako nagre-rebelde, na-experience ko pa. Sabi ko all in one. Pero hindi pala masaya. Hindi pala masarap. And in some point, ayun na nga. Hindi lang isang round. Paulit-ulit. Sinulit ko na. Kasi sabi ko that day, isang beses lang to. Isang beses lang. Para lang maramdaman ko na kamahal-mahal ako, kagusto-gusto ako, na hindi ako pangit. Akala ko okay na yun. Sinikrata ko yun. Kasi syempre, sino ba namang tao gagawa ng pagkakamali na mismo siya lalaglag niya yung sarili niya, di ba? Pero, Abi, tanong lang. Gano'n na kayo katagal ng karelasyon mo nung time na ito? Noong time po na yun, 2 years na kami. 2 years na kayo? Nagsasama na po kami. Opo. Nagsasama na kayo. Okay. So, hindi mo sinabi sa kanya na may ginagawa kang ganito on the side na tumitikim ka ng ibang putahe. O, tapos ano nangyari? Hindi ko kayang sabihin. So, ayun. Sinarili ko lang po. So, every time na nagsasalita na siya ng hindi maganda sa akin, pagkatapos ng pangyayari na yun, na masarap na hindi, nangingiti na lang ako. Hindi na ako nasasaktan. Kasi naisip ko, meron ang pumatol sa akin na mas mayaman pa at mas gwapo pa na lesbian kesa sa kanya. So, hindi ako pangit. 'Di ba? Masarap din ako. Siya lang talaga yung may problema. Pero may guilt feeling eh. May guilt feeling every time na nagme-make love kami. Actually, after that day, hindi na make love yung nafe-feel ko kapag kasama ko yung partner ko. Para bang obligasyon na lang. Kasi nga nagsasama kami. Doon ko na rin naramdaman na na-fall out of love na ako. Oh, na-fall out love ka na dito sa partner mo, Abby. Pero, tanungin ko lang ikaw Abby. Etong partner mo gaano ba ka-pogi to Mas pogi pa ba to kay Dingdong Dantes Sinong kamukha niyang artista, Abby? Wala siyang kamukhang artista. Actually, oo, mas pogi siya kay Dingdong Dantes noong mahal na mahal ko pa siya at hindi pa niya ako nasasaktan ng sobra. So parang sa paningin mo dahil bulag ka sa pag-ibig, katotohanan, parang ang pogi-pogi niya. Pero wala ka bang parang kaurahan niya na naiisip? Ganon? Siguro nung in love ako. Para sa akin, kamukha niya si Enrique Hill. Enrique Hill? Mapapalapit pa lang sa akin, napapawaw na ako. As in, wala na. Tanggal na lahat ng pakipot ko. Ikaw. Bigay todo na agad. Ako po? Oo. Anong kaurahan mo? Sinong kaurahan mo? May kamukha ka bang artista? Aurahan ko? Napakasimple ko lang po kasi. Aurahan ko kung para sa paningin niya, sabi niya, para lang daw po akong isang ordinaryong extra sa isang palabas. Worst na sinabi niyang kaaurahan ko nga before is si Pokwang.
To the point na hinanap ko po si Mommy Pokwang. And then nakita ko siya, ang ganda niya sa personal. Kaya sabi ko, may something na dito sa partner ko. Hindi ako mahal nito kasi hindi niya ako na-appreciate. And hindi niya alam yung mga sinasabi niya. Ganun katindi yung effect ng ugali niya sa akin. Kaya in some point, yung nagawa ko, alam ko mali. Hindi ko itatama yung maling nagawa ko. But then on the other hand, na-realize ko na lahat ng cheater, lahat na nakagawa ng kagaya ng ginawa ko, may malalim na rason. Hindi pwedeng wala. Dati nga, iba yung paningin ko sa cheater eh. Sabi ko, hindi ako mag-cheat ever. Pero, one day, bigla na lang nandun ako sa ganung posisyon. Hindi talaga masaya. And yung consequences, damay ka din eh. Lubog ka din. Until now, lubog na lubog ako. Kasi hanggang naghiwalay kami, hindi ko nagawan sabihin na tumikim ako ng iba dahil nagre-rebelde ako. Dahil gusto ko maramdamang maganda din ako. Kaya yun, dinaan ko na lang sa ganitong paraan. Baka sakali may mga nakikinig na meron ding experience kagaya ko. Yung biglang one day, gusto na mag-explore, gusto nang may mapatunayan, kahit sa mali pang paraan. Again, masarap yung bawal, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Ewan ko, kahit magaling siya, hindi ako nasarapan eh. Kasi hindi ko mahal. Hindi ko mahal. Para lang akong humiga sa kama and then sige, gawin mo na lang yung gusto mong gawin. Explore mo yung katawan ko, go. Ganun lang. Abby, ano bang lasa niya? Lasa hindi ko alam kasi ako yung kinain. Kasi one way lang po ako. Yan. Sa mundo po kasi na LGBT, may one way, two way eh. And may all ganun the ba? way. Yes. Oo. Ako, hindi ako makain. Kasi hindi ko na mafe-feel na babae ako pag kumain ako ng lesbian. So, hindi ko alam kung ano lasa. Pero Abby, Pero yung mabango siya. original na boyfriend, original na partner mo that time, lalaki ba yun o babae? Lesbian. Lesbian Ayoko po din. na lalaki. So lesbian parehas. Yes po. Lesbian pong okay. pareho. Okay, so ngayon, masasabi mo bang single ka or nasa komplikadong relasyon ka? Ako po? Oo. Single and sobrang available. Wala na, love yourself na lang and touch yourself yung pinapractice ko ngayon eh. After that, trauma po siguro. Ganun. So kung meron kang mensahe para sa mga kabisyo natin out there na, or meron ka bang mensahe muna sa sarili mo, sa ex mo, mamili ka kung sinong gusto mong pagbigyan ng mensahe. Sa sarili ko, Go ahead. kahit anong sakit na pinagdadaanan mo, huwag mo nang piliing magrebelde. Kasi at the end of the day, sarili mo lang din yung sisirain mo. And wala kang magiging laban kapag hinusgahan ka na ng lahat. Kasi mali is mali. And sorry sa sarili ko kasi ginawa ko yun. Sa ex ko, kung hindi mo na mahal at hindi mo na kayang ma-appreciate lahat ng ginagawa ng taong nasa buhay mo, learn to be transparent. Tapatin mo. Huwag mong saktan ng dahan-dahan kasi hindi mo alam. Baka hindi niya na mabuo yung sarili niya. Be fair enough. Yun lang po. Nagiging emotional na ako. Sorry. It's okay, Sa Abby. nakikinig, sana may mapulot po kayong aral. And maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng Top Secret, Abby. Alam naman namin na napakahirap makapagbahagi ng ganitong klaseng top secret, something very personal and private to you, very intimate, pero naibahagi mo pa rin. Hindi ko alam kung paanong proseso mo siya ginawa, no? I mean, meron ka, preparado ka ba nung tumawag ka dito? Nag-structure ka ba ng iyong mga sasabihin? Pero gayon pa man, kung ano man ang pamamaraan mo para maging handa sa pagtawag na ito, nirerespeto ko iyon. Alright?
Okay po, salamat po. Sobrang thank you. Gumaan po yung kalooban ko. Salamat, Abby, sa iyong pagtawag. Thank you po and God bless po sa lahat. Thank you po, Easy Rocky. Yan po ang ating top secret sharer, Abby, 35 from Tanza, Cavite. Sa mga nagsasabi ng tunog AI si Abby, actually medyo tumutunog talaga siya ng AI and mararamdaman mo, maririnig mo talaga yung pag-shift ng original voice niya dun sa gamit niya na app or kung ano man yung gamit niya na equipment or instrument para mag-shift doon or baka hangin or whatever, pero hindi natin sigurado. No? Ang mahalaga, meron tayong isang tao na nabigyan po ng oportunidad para makapagbahagi ng kanyang pinakatatagong sikreto at baka napagaan talaga natin yung kanyang nararamdaman at baka meron tayong mga kabisyo out there na nakikinig ngayon na katulad ng pinagdaraanan ng ating top secret sharer. Palagay man ng iba na ito po ay ginawa niya, naka-ready siya, no? Pwede naman talagang ganun yung bago ka tumawag, 'di ba? Ni-ready mo yung sasabihin mo kasi hindi ka magaling sa pagbibigkas o sabihin na natin hindi ka magaling sa bokabularyo, hindi ka magaling magsabi ng mga salita na bigla-bigla na lang itinatanong sa iyo o hindi ka magaling magkwento kaya inire-ready mo yung sarili mo, 'di ba? Para makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And respetuhin natin po yun, no? And we are promoting safe space para sa mga kabisyo natin na gusto lang pong makapagbahagi ng kanilang bigat ng nararamdaman. Gustong makapagpagaan ng kanilang nararamdaman. So, kabisyo, ito nga ang programang pinopromote natin, ang We Listen and We Don't Judge Culture. Sa ngalan po ni Titan Jello, nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's a song from Sarah Geronimo, my idol. I love Sarah G. Pag nakikita ko siya, para akong nananalamin. To love you more. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!